Kababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Backner Secret File ng ating kabisyo na si Charmaine. Si Charmaine na napasabi na nasa Diyos ang awa, nasa driver ang ngawa. Na-witness niya ang pag-overspeed ng Mr. Driver sa minamanehong jeepney nito na sinasakyan niya. Tapos nahuli ng enforcer. Kitang-kita sa CCTV, nalabas. Doon lumagpas siya sa speed limit at merong smoke belching. So, wala nang nagawa si Mr. Driver. Lahat ng pasahero na nandun sa jeepney ay naghanap na lang ng ibang masasakyan. So okay na lang siya na ganun yung nangyari kaysa sa ikamit siya pa ng kanyang buhay. Nakaabot naman siya ng buhay sa kanyang bahay. So I think it happened for a reason yung nangyaring ganon na bigla na lang may pumara kasi kung hindi siguro nasita yun malamang sa malamang. Baka nasa kabilang banda na sila, diba? Wag naman sana. But anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Kapag maluwag ang kalsada, doon mabilis magpatakbo ang mga driver na parang drag racing ang datingan. Itong driver kasi, wag nang pabiktim. May kasalanan ka na nga, maninisi ka pa. Kaya nga kayong nababansagang kamote rider o driver dahil parang kayo lang ang nagmamay-ari sa kalsada. Alam mo, sa totoo lang, parang hindi na jeepney drivers ang hari ng kalsada. Parang mga e-trike drivers na yung hari ng kalsada. Parang feeling ko nag-iba na yung mga hari ng kalsada ngayon. Kasi may iba na sa main road pa talaga. Aba, yung mga e-trike, e-bike, nasa gitna talaga sila ng main road, guys. Tapos minsan, walang nanghuhuli sa kanila. Kaya nga, kailangan talaga paspasan po natin ang pag-i-implement ng mga batas para sa safety ng mga utaw pagdating sa pagmamaneho ng mga electronic o electric vehicle. Okay? Ito naman ang sabi ni Jobert Vertusado. Natawa ako sa sinabi ng sender mo. Yung nasa Diyos ang awa, nasa tao ang ngawa. Haha. Yun nga, sa araw-araw ko sa kalsada, marami akong nakikitang sumusunod sa ambulansa. Bawal po yun. Pag nahuli, ngawa-ngawa. Sabay kamot sa ulo. Lesson learned, dapat sumunod sa batas. Shoutout po sa mga mababait na drivers ng Bulacan Overdrive, lalo na kay pareng Marlon Loyola at Marjon Estorbillo. Natry mo na yung sundan yung isang ambulansya. Natry nyo na yun. Kumusta yung pakiramdam? Okay na okay? Ay, iba talaga yung isang nagmamaneho dito ng motorsiklo na sumusunod sa ambulansya. Actually, yung pwede talagang makasunod sa mga ambulansya, yung mga nagmamaneho ng motor eh. Pero kapag four-wheel driver ka, parang medyo mahirap sumunod eh. Kasi iba yung pace ng isang ambulansya. Talagang sugod yan kung sugod. Diba? Ang nakakapantay lang sa ganung klaseng pagsugod yung mga motorista eh.
Kaya yun din yung pinagmumulan minsan ng aksidente na imbes yung ambulansya yung mapadpad sa ospital, biglang kung sino yung sumunod, yun na yung dumiretso sa ospital din. Ay, talaga nga naman. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Anyway, totoong may kamote driver, yung tipong overspeeding, akala mo nasa drag racing. Yung iba nag-overtake either sa southbound or northbound. Pero in the end, sinita pa rin ng traffic enforcer. Ako may phobia pagdating sa overspeeding, pagdating sa either private or public vehicle. Akala naman kasi hari ng kalsada, naghaharian lang pala. Ang dami dyan sa Mindanao Avenue, Quirino Highway intersection. Yung iba naman galing Blumentritt o Balintawak, always nag-overtake sa southbound Panova Bayan. Kaya shoutout sa inyong mga tigasin. Matitigas ang gulo. Lesson learned, gawan ng paraan para hindi maabala sa daan o baka ikaw ang sasangkot sa road rage. Mahirap yan. Actually, isa pa yun sa mga mahirap ngayon. Bukod sa mga aksidente, mahirap yung may matsyempohan ka na mainit yung ulo sa araw na iyon. Tapos biglang nagka-road rage, tapos nagkasapa ka na, tapos nagkalabasan na ng armas. Naku, wag naman sana. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Casey Valuis. Hi DJ Rocky, reckless drivers can cause accidents talaga. Kaya sana yung ibang mga manong drivers natin maging maingat at responsable kasi maraming buhay ang nakasalalay sa kanila. Maraming beses ko nang maranasan yan. Yung palakasan na lang talaga ng guardian angel. Basta be responsible and maingat always mga manong drivers. Shoutout po sa sarili ko na nakikinig sa inyo lagi and to may Mama, Wilma, and Sister Jeka, nakikinig sila tonight sa inyo. Ay, maraming salamat KCJ Valuis. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Matt Steven Vito. Mas maganda ka pa sa gabi, DJ Rocky. I know, right? Ate Charmaine, normal na sa mga driver ang mag-areglo. Kasi grabe abala ang dulot. Kahit pa sabihin na bawal ito, pero ito na talaga ang kalakaran. Kahit saan ka pumunta sa Pilipinas, bihira na ang magpapaareglo o ang hindi nagpapaareglo. Shoutout po sa kaibigan kong maganda na si Chris Ann de Guzman. Salamat po, DJ Rocky. Talaga ba, bihira na yung hindi nagpapaareglo? Meron akong kilalang tao na hindi talaga nagpapaareglo Kumbaga, okay lang sa kanya na matikitan siya. Basta para maging good citizen siya ng bansa. I think pag lahat ganun yung mindset, siguro unlad tayo. Pero kung ang mindset nating lahat ay, areglohin na lang natin lahat. Di na tayo uunlad. Palagay nyo ba? Kasi tayo since feeling natin, hindi masyado na-implement yung batas dito sa atin. Hanggat kaya nating lulusot tayo kasi ayaw natin ng abala, right? Anyway, meron pa tayong mga komento na manggagaling dito sa loob ng booth. Live na live. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Mark Joseph Guerrero. Pasok! About dun sa jeepney, no? So yung jeepney kasi is, hari nga ng kalsada, di ba? Parang ang palayan na sa hari ng kalsada. And yun nga, nung time ko as student ng undergrad, no? Aminado ako, namamatok ako . Nang-ano ka? Namamatok. Ano ibig sabihin namamatok? Naghihintay ng jeep na yung patok na jeep, yung talagang gumagano, nag-overspeed. Kasi gusto mo makarating agad sa destination mo? Hindi lang, parang gusto ko lang kasi parang nung time ko kasi, parang gusto mo ng rides? Di mag-Star City ka. Hindi nung time naman yun, wala naman pang Star City nun . Okay. Uy, may promo ngayon yung mga Star City yung Star City may mga promo yan. Open yan Tuesday to Sunday. Galing mo dyan, Boy Pindot pinasok mo ng Star City. Ganda na segue. Na-segue. So, anyway, yun yung mga, patok ang tawag? Patok. Patok na jeep. Kumbaga nung time ko, patokista ako. Kumbaga, yun yung habit ko nung mga classmate ko before nung undergrad ko na maghihintay kami. Ang pinakamatindi namin paghihintay, 3 oras. Alam mo yung nandito kami sa kabilang lane, papunta pala siya ng Cubao, hihintayin namin siya bumalik ulit sa amin. So, paano nyo sinisipat talaga? Like parang, etong markada mo na to na pag etong
driver na to, tsaka ito yung itsura ng jeepney niya, ibig sabihin, patok to. Yan. Markado mo Tsaka na. markado ko mismo yung driver. Kung ba yung driver na, kahit magpalipat-lipat ng jeep, kahit yung jeep niya is yung bulok yung dala niya, pag siya yung driver, sasakyan namin. Doon kami sa driver tumitingin. Talaga? O, ganun kami noon. Yun, so shoutout nga sa mga taga SSS Village na biyaheng Cubao to Stop and Shop. Pero never kayo na-aksidente doon. Never. Sumasabit pa ako ng jeep noon. Talaga? In fairness naman sa pagsabit mo nung time na yun, sumasabit kami sa jeep noon. Na kahit ang likot-likot yung magmaneho? Oo. May ganun ba? Yeah. Hanggang ngayon, meron pa bang ganun sa traffic dito Meron sa pa rin. Pilipinas? Hindi, meron pang patok pero hindi na siya gaya dati kasi nga kahit sang kalsada ka pumunta mo, pa main road or hindi, Sa mga singit lang, maliliit na kalsada, hindi ka na makakapag kasi puro traffic na. Totoo naman. Oo, di mo na makikita. Parang dito talaga parang normal na sa atin yung 20 km per hour na takbo. Oo. Pag minalas-malas ka, 5 km. Ayan. Minalas-malas ka yun. Okay. So may ganun pala talagang klaseng tao na gusto nung patok. Oo. Pero ngayong medyo matanda ka na, ano nang gusto mong klase na jeep na sakyan? Bakit naman ng medyo matanda? Oy, wag kang halata naman. Ay, nako. Minsan, pag may dumaan na jeep na maluwag, okay na ako. Ay, basta maluwag na jeep, okay ka doon. Di Minsan- bali nang mabilis siya magpatakbo. Yes. Hindi ka natatakot sa ganun? Hindi. Yung parang mabilis siya magpatakbo? Na parang sa dami ng mga balita recently na aksidente. Hindi naman. Talaga? Walang takot? So meaning ready ka anytime na kuhain? Ganon. Kumbaga ito yung mindset ko. Pag oras mo na, charot. Okay. Sige. Sana di ko pa oras ngayon. No? Siyempre, wala pa akong anak eh. Ayan, magkaanak ka muna sana. Okay, next tayo. Sino naman ang magko-comment pa ng kanyang insights para dito sa ating rated SVG secret file? Ito po masasabi ko lang, bigyan ko lang kayo ng background Ito pong taong to na magko-comment ngayon ay isa pong professional rider. Okay, so madami ka nang nakitang singit. I mean, madami ka nang nasingitan. Oo naman. Madaming nasingitan. Muntik na nga ako mamatay eh. hindi legit kasi ito yung trailer truck, nasa gitna ako tapos trailer truck. So sandwich ka ng dalawang trailer Oo, truck. kumakanta na nga ako ng hindi kita mali. Kasi isang pagkakamali ko lang talaga, may kalalagyan talaga ako. Ano yun? Sobrang dikit nila sa'yo o meron naman na parang isang jeep pa yung kasya sa gitna mo? Ako lang talaga, motor lang kaya. Talaga? Bakit mo sinuong yun? O hindi alam nung nasa gilid mo yung na nandun Nung ka? time na yun kasi talaga nagmamadali ako medyo, May sakay ka nun? Hindi, ako lang. Pero kapag may sakay ka... Ay, hindi ko ginagawa yun pag may sakay ako. Hindi kasi marereport kay kapag sa ginawa Mas ko. naingat ako pag may angkas ako. Pero pag ako lang, barubal ako mag-drive. Barubal ka mag-drive. Pero ngayon, Ngayon, hindi na. hindi ka na barubal mag-drive. Hindi na. Kahit ako na lang mag-isa. Na-training na ako doon sa Mamaneho pagmamaneho ko. ng maayos. Ano ba ngayon yung mga magagandang training ng ng mga rider na tulad mo? Normally, bago ka maging rider, paano yung proseso nun? Kasi may may kami talaga, trail na sinusundan. Yan yung sa exam. Parang Sa yun yung exam, test. Skill test. Ilang skill test yun? Isa lang naman, kailangan mo talagang, pag may sakay ka, kailangan hindi maibaba yung paa mo. So pag may angkas ka, dapat hindi mo ibaba yung paa mo. Gano'ng kalayo yun? May mga cone, ka, parang zigzag din. Tapos ka ng 8. Talaga? So ilang beses yun? Kumbaga kunwari, paano kung nababa mo yung paa mo sa unang try? Ilang try yung pwede? Sa amin, 2 try. Anong kulay ba yung inyo? Pula. Pula. Ayun yung ngayon na Inano ba? Nai-issue na over na. Letter M ba to nagsisimula? Oo. Pero di ba nag-orange ka din nung nakaraan? Oo. Madami na ako naging. Sa orange ganun din yung halos test, skill test. Yung sa naman sa orange walang skill test. Wala ba? Wala. Di ba din? Kasi nga wala kayong taong sinasakay. Kumbaga lang naman, parcel. Pero dahil dun sa M, dun sa red, mga tao na yon, mga skill test na talaga. skill test. Ultimo dun sa blue, may alam ka din ba dun? Halos ganun din naman yun. Pare-parehas lang.
Okay, gets. Okay. So, anong message mo dun kay Charmaine? Yun. Ingat na lang. Buti naman at walang nangyari sa'yo. Ayan. Ayun, maraming salamat at buhay ka pa, no? Hindi ka pa oras. Hindi mo pa oras, may chance pang tumubo yung buhok mo sa harap. Hala naman. Maraming salamat Kuya Aris Jordan Santos sa iyong insights. O yan nagkaroon pala tayo ng idea about dun sa mga prosesong pinagdadaanan ng mga riders natin bago sila matanggap sa trabaho, no? O bago sila magkaroon ng app, tama ba? At yung mga drivers, actually yung mga jeepney drivers, alam ko yung mga yan, meron din yung skill test, diba? Wala din bang skill test yan? Wala, ngayon inaano na nila. Ayan, wait lang, may badadagdag daw si Mark Joseph Getio. Wala ba? Actually, ako, personally. So, hindi ko nila lahat, Pero may ibang mga drivers natin or mga chopper natin na dumadaan noon sa fixers. Hanggang ngayon pa rin ba? May fixers pa rin ba? Oo. Akala ko na wala na yan. Kasi di ba may anti-fixer na tayo? Kaso, ito hindi mawawala. Bawat bata sa Pilipinas, lagi may loophole yan. Yun ang tinitira ng mga magugulang. Kaya dapat talaga yung iluklok natin sa Senado ngayon, yung mga mahuhusay talagang gumawa ng batas, no? Hindi yung parang pag nakita mo yung resume, wala man lang nagawang kahit anong act dyan, di ba? Actually, at least malinis ang record. Malinis yung Ang linis! Grabe naman talaga, di At least ba? malinis yung record. Oh. Walang bahid ng kadumihan. Malinis ang record. Oo nga, malinis nga yung record, pero yun ba yung kailangan natin? Yung kalinisan? Bash ako neto. Ay nako, talaga nga naman. Thank you so much, Mark Joseph Getio. Talaga, meron pa palang ganun ngayon. Alam mo, iniisip ko kasi baka wala na. 'Di ba? Pero depende siguro talaga. May iba pa rin sigurong tao na diretso pa din. Parang hindi ako maka-comment talaga dito ng maayos kasi minsan nag-uutos lang ako. Ay, charot lang with the rot. Hoy, pumila ako nung kumuha ako ng driver's license. Sinasabi ko sa inyo, pumila ako dito sa may Pasay City para lang magkaroon ako ng lisensya. At tiningnan talaga din mismo yung sasakyan ko. Tapos, may exam pa yan. 'Di ba may mga signs, meron pang kung ano-anong mga almost perfect ko yan kasi nag-review ako. Tsaka 'di ba normally, ang pinapagawa talaga diyan ay hindi magbayad kundi yung magiging estudyante ka, student driver. 'Di ba? Kailangan mong pumunta sa isang driving school para matuto ka. Tapos meron kang ilang sessions na dapat kuhain doon. Tapos ayun na, ging okay na, 'di ba? So anyway, wala lang kabisyon, nasabi ko lang yun. Kaya para sa'yo, Charmaine, na ngayon ay nakikinig ngayon, kung sakali man na nandyan ka ngayon, sana ay buhay ka pa at sana mamili ka talaga ng sasakyan na sasakyan mo kasi baka mamaya, eto pa, ikamit siya ng iyong buhay. Alright? At mga kabisyo ang hirap po ngayon ng mga pinagdaraanan ng mga utaw, lalong-lalo na pagdating sa kakalsadahan. So, doble ingat po tayo. Sa mga nagmamaneho po dyan, humahawak ng manibela, humahawak po ng kambyo, utang na loob po, no? Maging maingat po tayo at isipin po natin na buhay po ang nakasalalay sa bawat biyaheng minamaneho po natin. Ayan. So, maraming salamat, kabisyo. Ay, lalo na yung nangyari kahapon. Alam mo, ibang klase rin talaga yung mga aksidenteng ganun. Nakakadurog ng puso kapag may nakikita akong ganun, no? Anyway, kabisyo, ingat-ingat ha. Anyway, I gotta say BRB is in bathroom break for Top Secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG Secret. Wow. Metro Zone.